Noli Mitanghiri, Kabanata 9 Mga Bagay-Bagay sa Paligid May isang karwahing nakatigil sa tapat ng bahay ni Kapitan Tiago. Ang nakasakay sa loob nito ay si Tia Isabel at hinihintay na lamang na sumakay si Maria Clara. Tiempong dumating si Padre Damaso at tinanong ang magtiyahin. Sinabi nilang kukunin ni Maria Clara ang mga kagamitan nito sa biyateryo. Hindi ito minabuti ng pare at pabulong-bulong itong nagpatuloy sa bahay ni Kapitan Tiago. Inakala tuloy ni Tia Isabel na mayroon itong minimemoryang sermon. Nahalata ka ni Kapitan Tiago ang pagbabagong anyo ng pare nang hindi nito iniabot ang kamay ng magtangkasiyang magmano rito. Sinabi ng pare na kailangang mag-usap sila ng sarilinan linan Pumasok sila sa isang silid at isinarang mabuti ang pinto. Sa kabilang dako, pagkaraang makapagmisa ni Padre Sibayla, kaagad na nagtuloy siya sa kumbento ng mga dominiko sa puerta di Isabel II. Dumiritso siya sa isang silid at tumambad sa kanyang paningin ang anyo ng isang matandang paring may sakit. Sinagilahan siya ng matinding pagkaawa rito. Ikinuwento ni Padre Sibayla sa paring may sakit ang tungkol sa naganap na pagkakaalita ni Padre Damaso at Ibarra. Ipinaliwanag ni Padre Sibayla na si Ibarra ay mabuting tao. Ang dalawang pari ay nagpalita ng mga kuro, kuro tungkol sa mayamang binata, kay Maria Clara at kay Kapitan Tiago. Sa kanilang pagsusuri, ang mga ito ay lubhang napakalaki nang maitutulong sa ikasusulong ng kanilang korporasyon at kapatira ng panahong iyon. Sa paniniwala ng paring may sakit, dahan-dahan ang nawawala ang kanilang mga kayamanan, lalo na sa Europa dahil sa pagtaas ng buwis, hindi na nararapat anya ang pagtataas ng buwis sa kanilang mga lupain sapagkat ang mga Pilipino ay natuto na rin mamili ng lupa sa iba't ibang lugar at lumilitaw na kasimbuti rin ang sa kanila o higit pa. Bago umalis si Padre Sibayla, na ibalita rin niya na ang tinyente ay hindi rin nagsumbong sa Kapitan Heneral at di umano, ito ay nakikiisa pa kay Padre Damaso. Pero nalaman din ng Kapitan ang buong pangyayari. Ito ay naibalita ni Laruha sa isang pahayagan. Si Paddy Damaso ay napalipat pa sa higit na mabuting bayan. Sa kabilang banda naman, natapos na rin ang masinsinang pag-uusap ni na Kapitan Tiago at Paddy Damaso. Sinisi ni Paddy Damaso si Kapitan Tiago dahil sa hindi nito pagtatapat. Binalaan pa niya ang kapitan na kailanman ay huwag ito magsinungaling sa kanya sapagat siya ang inaama ni Maria Clara. Pagkaalis ng pari, kaagad na pinapatay niya ang mga ipinatulos na dalawang kandila kay Maria Clara na patungkol sa maluwalhating paglalakbay ni Ibarra patungong San Diego.